aking channel. So, it's me again, ang inyong Marcy. For today's vlog po, magko-color ako ng hair. At kita nyo naman, basa pa kasi kaliligo ko lang. Ang ginawa ko, sinampuan ko yung buhok ko para kumapit yung kulay. Meron ako ditong pangkulay na Cello wax. Ayan siya. Ayan. 4 na color. Iba-iba. Meron ako ritong violet, chestnut, pink, yan, at green. Meron ako. Pero ngayon, itatry ko yung green. So, kukulayan ko siya dito lang sa may baba. Yan, dyan lang sa may baba. Hindi lahat kasi baka hindi siya kumasya kasi nga isa lang ang green ko. Meron akong 4 na piraso pero iba-iba ang kulay niya. So, mas okay na dito lang yung kukulayan ko. So, let's go. Umpisa na natin ang pagkukulay. So, ngayon, blower ko muna yung buhok ko kasi medyo basa siya. Yan, basa. Ano na siya, dry na siya, medyo dry na siya. Binasa ko kasi ito kasi may conditioner yung buhok ko, so kailangan i-shampoo ko muna para kumapit yung kulay sa buhok ko. Ang kailangan ko lang ay ito. Wala kasi akong brush na talagang pakulay, so kailangan ang gagamitin ko ay toothbrush at ito, gloves. Oops. Ayan. Para hindi kumapit sa kamay ko yung kulay. So, sabi ko nga sa inyo, meron po akong 4 na kulay rito na iba-ibang kulay at ang gagamitin ko lang ay yung green. Pero ang balak ko, lalagyan ko lang siya rito sa may baba. Hindi lahat, ha? Okay? So, start na po tayo sa ating pagkukulay ng buhok. Amoy. Yan, nalagyan ko na ang aking buhok at mahaba siya. Ayan siya. Yan. So, sabi doon sa back ng sa likod ng pangkulay is 30 minutes daw. Patatagalin mo siya ng 30 minutes para kumapit yung para mag-iba yung kulay ng buhok mo. Pero ako gagawin ko siguro 1 hour para mas sure ako na talagang green siya. Ganun. So, baba lang nilagyan ko. At itong color na to, tatagal ng 2 weeks to 1 month lang.
So, maganda to sa mga pabago-bago ng color ng hair kasi hindi talaga masisira yung buhok nyo kasi shampoo lang po ito. Hindi ito matapang na nakaka-dry ng buhok. Kaya pwede pa iba-iba ang kulay mo kada month. Yun. So, babalikan ko po kayo pagkatapos kong ibabad ito ng 1 hour. Okay? Hi, ayan. Nakapagbabad na ako ng within 1 hour. 1 hour ko siya binabad para mas makapit yung yung kulay sa aking buhok. Sabi dun sa likod ay 30 minutes lang, pero ako ginawa kong 1 hour para sure. Kasi hindi naman masisira yung buhok mo kasi shampoo lang po. Hindi kagaya ng mga pangkulay na permanent, talagang kasi masisira yung buhok mo. Ito, Carry Bells lang. Kasi tatagalan to ng 2 weeks to 1 month. Kung hindi mo siya shampoohin, tatagal siya ng 1 month. Yan. Ayan, nakita niyo po ba? Yan. Ang ginamit kong panglagay is yung ginamit ko kanina na gloves. Ayan siya. Para tipid, tapos tinalian ko na lang dito sa taas. Ayan, ngayon ibabanlawan ko na at ipapakita ko ulit sa inyo ang final look niya. So, let's go! So, pag binanlawan mo siya, kailangan tubig lang. Tubig lang, hindi, wala siya kasamang kahit ano. Okay? Tapos pag continue. Tapos sa inyo yung kulay. Napatuyo ko na ang aking buhok gamit ang blower. So, hindi ko po ito pinalansya. Baksak na baksak siya. As in, ang ganda-ganda. Gusto ko siya kasi nakuha yung gusto ko na nasa isip ko lamang. Ayan. Okay siya. Ayan. Pakita ko po sa inyo yung kulay. Ayan po yung kulay niya. Ayan. Ayan. Totoong kulay niya. Ayan. Ayan po. Diba? Ayan siya. At dahil mahaba buhok ko, ayan siya. Kita niyo po ba? Tapos dito. Ayan. So, ang ginawa ko, hanggang dito lang yung kinulayan ko hanggang baba. Para mas kita yung kulay. Ayan. Diba? So, perfect para sa akin. Bibigyan ko siya ng 10 points para sa akin. At mura pa to. Price nito ay nasa 50 pesos lang sa Lazada. Tapos, ang shipping niya, 50 pesos din. Mas maganda kung order ka ng maramihan para tipid sa shipping. Ayan siya. Kaya, umorder ako ng marami para mas tipid. At effective siya. Itong pangkulay na to is, tatagal siya ng 2 weeks to 1 month. So, kailangan hindi mo siya sasabunan ng lagi. Ay, sasabunan. Mali. Kailangan hindi mo siya shampoohan para hindi siya matanggal agad. Mag-conditioner ka lang para tumagal siya. Ayan siya. So, may ginawa po akong video para mas makita nyo kung ano yung itsura ng buhok ko pag nasa araw. Okay? Ayan po siya. As in, gusto ko siya. Yan. Hanggang dito na lang ang aking video. Thanks for watching and I hope you like this video and please don't forget to like and subscribe to my channel at abangan nyo ang aking mga next video at gagawin ko tong ibang kulay na to na may pink, violet at chestnut. So, for now, color green muna. Ayan po siya. So, yan. Hanggang dito na lang po. At meron po ako video clip na, short clip na video para mapakita ko sa inyo kung maganda ba siya. So, please, keep watch this.